Now, let us discuss cylindrical coordinate system. So, paano ba kinukuha yung differential length, differential area, tsaka differential volume sa cylindrical coordinate system? So, ang formula to get the differential length is ito. DL is equal to 0, A-rho plus rho, DP, AP plus DZ, AZ. So, mamaya, doon sa mga susunod na slide, papakita ko sa inyo yung pinaka-derivation kung paano nabuo yung pinaka-formula na yan. Kasi biniyak ko na yung pinaka-diagram na ito para mas madali nyong maintindihan. Okay? So, to get the differential area, that is DS, is equal to rho, DP, DZ, A-rho, and D-rho, DZ, AP, and rho, dp, d rho, az. Okay? And the differential volume, that is dv, is equal to rho, d rho, dp, dz. Okay? So, dito sa cylindrical coordinates, kung babalikan mo yung chapter 2 mo, ang mga coordinate system variable na ginagamit natin ay si rho, si p, at saka si z. Okay? Now, let us derive yung pinaka-formula ng differential displacement or differential length. Okay? So, ang formula na na ito. Okay? So, unahin muna natin yung unang term, si D-rho, A-rho, sa direction daw ni rho. Okay? So, ito yun, yung guhit na yan. Yan yung length na hinahanap mo na yun. So, ito siya. Okay? So, kung pinakocompute sa'yo ay yung pinaka-total differential length sa direction ng A-rho, apat yun. Ito pa. Tsaka ito. So, mapare-parehas ang haba nun. Kaya naka-times 4 yun. Okay? So, pag tinignan mo siya, yung pinaka-shape nitong diagram natin na hindi kaparehas dun sa naunang topic, which is the Cartesian. Okay? Kasi pa-cube yung pare-parehas ang haba ng mga shape nung cube natin. Dito, hindi to cube. Okay? Parang nakatupi yung pinaka-dulong side nito. Okay? Mas maliit yung pinaka-side sa likuran. Okay? So, kaya ito, naka-times 4 ito. Okay? So, doon naman tayo sa may sumunod na formula, which is rho, dp, ap. So, sa direction naman daw ni p. Okay? So, i-clear muna natin to. So, ito yun. Okay? Yung guhit na yan. Okay? Yan yung tinitignan mo sa direction ni p. Okay? So, dito, okay, magiging dalawa yung formula mo. Magiging dalawa yan kapag pinakuha yung pinaka-total differential length nito. Kasi, ito yung haba sa baba, yan lang kaparehas niyang haba dito. So, naka-times 2 na yun para dun sa unang formula. Tapos, yung sa likuran, ito at saka ito, hindi na yan kasing haba dun sa nauna. So, naka-times 2 din yun. So, ibig sabihin, magiging dalawa yung magiging formula mo dito kasi magkaiba ng haba yung pinaka-length doon, okay, sa direction ng P mo. Okay? So, kailangan maingat ka sa parte na yan. So, ibig sabihin, para mas madali mong maintindihan, itong second equation natin magbe-break sa dalawang equation pa kasi yung isa na naka-times 2, yung rho na gagamitin nun ay yung nandito, yung pinakamaliit na radius. Tapos, yung pangalawang equation naman niya, yung rho na gagamitin nun ay yung mas malaking radius naman dito naman. Okay? Okay? So, doon naman tayo sa Z-axis. Okay? Clear one na natin to. So, dito na tayo sa DZ-AZ. So, ito ang tinitingnan mo na dyan, na side. Yan yung length niya. So, kung mapapansin mo, apat yan. Okay. So, ibig sabihin, pag pinakuha yung pinaka-total differential length sa Z-axis mo, naka-times 4 ito. Okay? So, dapat maingat ka sa part na ito kasi pagdating dun sa second term, okay, naghihiwalay yung pinaka-formula nun sa dalawa kasi magkaiba ng rho o radius na ginagamit yun. Okay? Now, let us derive kung paano nakuha yung differential area na formula sa cylindrical coordinate system. So, ito yung pinaka-formula. So, unahin na natin yung pinaka-unang term, okay, sa formula ng surface area niya, which is rho, dp, dz, sa direction ng A-rho natin. So, ang hinahadap mo surface area na yan ay ito. No, ayan. Itong part na yan. At saka yung nasa likuran. Okay. So, dito, okay, magbe-break sa dalawa yan, yung pinaka-formula ng area na yan. Kasi, iba yung surface area sa harapan, okay, yan,
at saka dun sa likod. Kasi mas maliit yung nasa likuran. Okay? So, ibig sabihin, kapag pinakuha yung pinaka-total enclosing surface area sa direction ng row natin, maghihiwalay sa dalawa yung formula na yan. Kasi iba yung radius na ginagamit dito sa likuran at saka dun sa harapan. Kasi mas maliit yung radius na ginagamit nung nasa likuran na diagram kaysa dun sa radius na ginagamit nung nasa harapan na diagram natin. So, ibig sabihin, every time na nagpapakompute ng pinaka-total surface area sa direction ng arrow mo, dalawa yung magiging equation niya. Okay? Isang equation na ang gamit ay yung smaller radius mo, tapos isang equation naman na ang gamit naman ay yung mas malaking radius naman. Okay? So, i-clear natin. Doon naman tayo sa pangalawang formula sa direction naman ni P. So, ang hinahadap kong sides, okay, na surface area ay ito. Okay? Sa direction ni P daw. O, yan. At saka ito. Okay? So, ibig sabihin, naka times 2 to. Okay? Kasi parehas lang naman yung laki nung pinaka-surface area na yon. So, imumultiply mo lang sa 2 yon yung pinaka-formula na yon para makuha yung pinaka-total surface area sa P-axis natin. Okay? So, doon naman tayo sa mga pangatlong formula. Okay? So, i-clear natin. So, doon naman tayo sa A-axis. So, ang hinahanap mo surface area naman, ito. Ayan, yung nasa taas at saka nasa baba. Okay? So, ito yun. Ayan. At saka ito. So, kapag pinakocompute yung pinaka-total surface area sa A-axis, naka-times 2 to. Kasi yung laki nung surface area sa taas at saka sa baba, parehas lang. Okay? Now, let us discuss the formula for differential volume ng ating cylindrical coordinate system. So, that is dB is equal sa rho d rho dp dz. So, yan yung gagamitin mong formula in order for you to get the volume sa cylindrical coordinate system. So, itong mga diagram na nakikita nyo na ito, yan yung napag-aralan natin kanina. Pinakita nyo lang yung pinaka-exploded view nung differential area at saka nung ating differential volume. Okay? Okay, let's have an example para maintindihan nyo yung mga formulang pinag-aralan lang natin kanina. So, sa example number 1, the surfaces ng ating rho from 3 to 5 at ating P, which is 100 degree to 130 degree at Z from 3 to 4.5. Define a closed surface. So, determine sa part A the enclosed volume, sa part B the total area of the enclosing surface, and sa part C the total length of the edges of the enclosing surface. So, dito, kung mapapansin mo, alam mo kaagad na ito ay cylindrical coordinate system kasi ang given sa ating mga data ay naka-cylindrical coordinate system kasi yung mga variable na ginamit niya si rho, si p, at saka si z. So, ibig sabihin, kahit anong problem yung bibigay sa'yo, madali mong ma-identify kung Cartesian, cylindrical, or spherical siya. Depende dun sa given coordinate sa kanya. So, kapag kunyaring walang mga angle ka nakikita dun sa pinaka-coordinate system na ibinigay sa'yo, Cartesian yon. Kapag may isang angle na given sa'yo, cylindrical siya. Kapag dalawang angle naman ang given sa'yo, spherical siya. Okay? That's how you identify kapag nagsosolve ka ng mga problem dito kapag sama-sama na lahat sila. Okay? So, dito, yung mga given data sa ating kay rho, kay p, at saka kay z ay magiging limit ng mga integral sa pag-solve ng volume, ng area, at saka ng length natin. Okay? Okay, let us solve this problem. So, ang pinapahanap sa atin sa part A ay yung pinaka-enclosed volume. So, yun muna ang una nating isosolve. So, ang formula nun, that is dB is equal sa rho, d rho, dp, dz. So, ang una nating gagawin, i-convert muna natin yung mga degree na yan sa radian kasi hindi natin yan may isa-substitute sa pinaka-limit kapag nag-integral na tayo. So, let us convert yung 100 degree sa radian. That will give you 100 degree times pi over 180 degree and that will give you 1.745. Tapos, yung 130 degree naman, that is times ng pi over 180 degree natin, that will give you 2.269. So, ang magiging limit ng ating P, that will give you 1.745 to 2.269. Okay? So, tsaka natin ngayon buuin ngayon yung pinaka-formula. So, we integrate both sides. Okay?
para makuha natin yung B. Okay, kaya naging B is equal sa triple integral ng rho dRho dP dC. So, tsaka mailagay ngayon yung mga limit ng ating rho, P at tsaka Z. Okay, so ang una kong in-integrate dito si rho. Okay, so kaya integral ng rho dRho from 3 to 5. Okay, kasi yun yung gamit niyang limit dito. So, we use the power formula sa pag-integrate. So, magiging integral ng rho dRho natin will be rho squared over 2. And then, we substitute the limit from 3 to 5. So, that will give you 5 squared over 2 minus ng 3 squared over 2. And that will give you 12.5 minus 4.5. And that will give you a value which is 8. So, itubasan natin yung 8 na yun. Ang integrate naman natin ay si dP. Okay, so integral ng dP from 1.745 to 2.269. So integral ng dP ay P. Okay, kaya naging 8 times the quantity ng P from 1.745 to 2.269. So we substitute that limit dun sa nakuha nating integral. So kaya naging 8 times the quantity ng 2.269 minus 1.745, and that will give you 8 times ng 0.524, and that will give you a value which is 4.192. So ilabas ulit natin yung nakuha nating sagot na yan sa integral. Ang integrate naman natin ay si DC, kaya naging integral ng DC from 3 to 4.5. So ang integral ng DC ay Z, kaya ang kinalabasan 4.192 times the quantity ng Z from 3 to 4.5. So we substitute the limit dun sa pinaka-integral na nakuha natin. That will give you 4.192 times the quantity ng 4.5 minus 3, and that will give you 4.192 times ng 1.5, and that will give you 6.288. So that will be the volume, okay, ng ating given data. Okay? Okay, let us solve yung part B. Ang pinapahanap naman dito ay yung pinaka-total enclosing area. Okay, so ang formula natin, di ba, dS is equal sa rho dP dC aRho plus dRho dC aP plus rho dP aZ. So, to get the formula, we get the integral, okay, ng both sides. Okay, so magiging double integral to kasi dalawa yung differential natin dyan. So kaya ang kinalabasan, S is equal sa double integral ng rho dRho dZ from 1.745 to 2.269 and 3 to 4.5 plus double integral ng dRho dZ from 3 to 5 and 3 to 4.5, tapos plus double integral ng rho dP dRho from 3 to 5 and from 1.745 to 2.269. So ibig sabihin yung magiging limit na gagamitin mo sa bawat equation, okay, sa bawat term na yun ay yung mga limit na dala-dala ng differential mo. Okay, kung P tsaka Z yan, so P tsaka Z ang gagamitin mong limit. Okay, so ganun din doon sa ibang term pa. Okay, so let us solve this problem. So dito, sa unang equation niya, maghihiwalay sa dalawa yan. Okay, yan yung pinaliwanag kanina. Kasi yung rho natin, magkaiba ng radius yung ginagamit nung surface area. Iba yung surface area nung nasa harapan at saka doon sa likuran. Okay, so kaya nakihiwalay yun. Ito yung isa, 3 yung dala-dala nun, tas 5 naman yung isa. Kasi ang limit, diba, from 3 to 5. So 3 yung smaller radius natin, tas 5 naman yung malaking radius natin. Kaya naging formula niya 3 tapos double integral ng dP dC plus 5 tapos double integral ng dP dC. So naging dalawa to. Ito yung binabanggit natin kanina. Plus, okay, 2 times the double integral ng dRho dZ mo, kasi dalawang sides yun na magkaparehas, plus 2 times the double integral ng rho dRho dP, kasi parehas yung sides na laki ng surface area na yun sa axis mo naman. Okay, so let us compute this whole equation. Okay, so ang kalalabasan nun, ang integral ng dP at saka dZ ay P at saka Z, and then we substitute yung pinaka limit niya dun. Tapos ganun din dito sa pangalawang term. So ang integral ng dP dZ ay P at saka Z. Tapos dito naman, ang integral naman ng dRho dZ mo ay rho Z.
Okay? Tapos dito naman, ang integral nung rho dirho mo, we use the power formula, kaya naging rho squared over 2. Tapos ang integral naman ng dp mo ay p. Okay? So kaya ganyan yung kinalabasan na equation. Tapos, isubstitute na ngayon natin lahat yung mga limit na yun doon sa nakuha nating integral na yun. So dun tayo sa unang term, ang kalalabasan ng 3 times the quantity ng 2.269 minus ng 1.745, tapos yung limit naman ng z ay 4.5 minus 3 plus 5, okay, times the quantity ng 2.269 minus 1.745 para sa limit ni p, tapos sa limit naman ni z, that is 4.5 minus 3 plus 2, okay, dito na tayo. So, limit naman ni rho, that is 5 minus 3. Tapos, ang limit naman ni z ay 4.5 minus 3. Okay? Plus 2, okay, ito yon. Tapos, we substitute yung limit ulit ni rho, which is 3 to 5. So, kaya naging 5 squared over 2 minus 3 squared over 2. Tapos, substitute natin yung limit ni p, that is 2.269 minus 1.745. So, when we simplify each term, okay, dito tayo sa unang term na to, that will give you 3 times ng 4.524, tapos times ng 1.5 plus, dito tayo sa second term, that will give you 5 times ng 0.524 times ng 1.5 plus, dito tayo sa pangatlong term, that will give you 2, okay, times ng 2 times ng 1.5 plus, dito tayo sa last term, that will give you 2 times ng 12.5 minus 4.5 times ng 0.524. So when you simplify each term nito, ang kalalabasan nun ay 2.358 plus 3.93 plus 6 plus 8.384. And when you get the sum, you will get the value, which is 20.672. So that will be the total enclosing area nitong shape na to sa cylindrical coordinates natin. So, naglagay na ako ng note dyan kung bakit natin pinaghiwalay yung pinaka-equation na ito. Kasi magkaiba ng radius na ginagamit dyan. Okay? Okay, let us solve the last part, which is part C. Ang pinapahanap ay yung pinaka total differential length ng ating enclosing surface. Okay? So, ang formula ng dl is equal to d rho a rho plus rho dp ap plus dz az. So, we integrate both sides para makuha natin si l. Okay? So, kaya naging formula l is equal to, okay, 4 integral from 3 to 5 ng zero. Bakit naging 4 yun? Kasi, di ba, pinag-aralan natin kanina, ang sides ng rho natin ay ito. Ayan. Ayan yung mga length na hinahanap mo. So, pare-parehas ang haba nun. So, 4 siya, kaya naka times 4. Okay? Tapos, doon naman tayo sa second term. Ito na yung magulo dyan. Kailangan paghiwalayin mo sa dalawa na yun, di ba? So, i-clear natin to. So, kaya siya pinaghiwalay, okay, kasi ito yung differential length nung isa na magkaparehas, okay, sa mas mataas na radius, okay, so ito yan. Diba dalawa yung radius natin from 3 to 5? So, yung sa mas mataas na radius, dalawa yung size na magkaparehas, kaya naka-times 2 yun. Tapos, yung isa naman, okay, ito yun nasa likuran, yung mas maliit na radius, yan, tsaka ito. Okay, kaya naka-times 2 din yun. Doon naman sa mas maliit na radius, which is 3. Okay? So, para makuha mo yung pinaka-total differential length sa axis ng P natin, naka-times 2 yung bawat radius nung nadala-dala. So, kaya naging 2 times 3 integral ng dp natin from 1.745 to 2.269 plus 2 times 5 integral ng ating dp from 1.745 to 2.269. Okay? So, plus, doon naman tayo kay dz. So, tanggalin muna natin. So, kaya naka times 4 doon kasi yung dz natin, 4 din yun. O, isa, dalawa, tatlo, 4 na magkakaparehas ang taas. Okay? Kaya naka times 4 siya. So, integral ng dz from 3 to 4.5. So, we integrate now. So, kalalabasan ng unang term, 4 times the
integral nitong d rho natin ay rho from 3 to 5 plus ang integral naman ng dp natin ay p. Okay, so kaya naging 6 na yan kasi 2 times 3 that will give you 6 from 1.745 to 2.269 plus 2 times 5 that will give you 10 at ang integral naman ng dp ay p din, which is 1.745 to 2.269 plus 4. Okay, ang integral ng dz natin ay z from 3 to 4.5. so we substitute the limit dun sa mga nakuha nating integral, that will give you 4 times ng 5 minus 3 para sa unang term. Sa second term naman, that will give you 6 times ng 2.269 minus 1.745 plus dun sa third term, that will give you 10 times sa quantity ng 2.269 minus 1.745 plus dun sa last term, that will give you 4 times ng 4.5 minus 3. So when we simplify the whole term, okay, so dun sa unang term, that will give you 8, sa pangalawang term, that will give you 3.144, tapos sa pangatlong term, that will give you 5.24, and sa pang-apat na term, that will give you 6. So when you get the sum, you will get the total length, which is 22.384. Okay, so ito na yung mga note na kailangan mong tandaan kung bakit naging ganyan ang ating solution. Okay? Okay, let's have another example. So, sa problem number 2, use the cylindrical coordinate system to find the surface area given by 2 rho cosine P AZ. So, dito sa problem na to, pinakukuha sa atin yung pinaka-surface area nitong given equation na to. So, sa direction daw ng z-axis natin, ang kailangan natin computing surface area. So, dapat alam mo kung ano yung pinaka-differential na ginagamit sa z-axis. So, dapat kabisado mo yung pinaka-diagram as well as the formula. Okay, dun sa axis na yun, kasi hindi naman total yung pinapahanap. Yung nandun lang sa may isay axis na part na surface area ang pinakocompute dito. Okay? Okay, let us solve this problem. So, ang pinapahanap sa atin ay surface area sa say axis, which is ang given na equation ay 2 rho cosine P. So, dahil area ang hinahanap, so double integral ang gagamitin natin. So, double integral ng 2 rho cosine P dA. So, dahil sa say axis 2, so ang ginagamit nating differential sa say axis ay rho d rho dP. Okay, so kaya naging ganito ang pinaka-equation natin. And double integral ng 2 rho cosine P ng rho d rho dp, kasi yan yung equivalent differential ng ating AZ. Okay? So, pag dinistribute natin yan dito sa term na to, that will give you double integral ng 2 rho squared cosine p d rho dp. So, ang una natin in-integrate dito si rho. Okay? So, ang magiging constant variable natin si 2 cosine p, kaya nilabas na natin siya. Kaya naging 2 cosine p integral ng rho squared d rho. So, we use the integral ng power formula. So, kaya ang kinalabasan 2 cosine p ng rho cube over 3. Okay, that will be the integral nitong rho squared d rho nito. So, kalalabasan yan, that will be 2/3, okay, ng rho cube cosine p. So, ang integrate naman natin si p. So, magiging constant variable naman natin si 2/3 rho cube. Okay, so kaya kinilabas natin yon, naging integral ng cosine p dp. So, ang integral, okay, ng ating cosine p ay sin p. Okay? So, kaya ang kinalabasan ng pinaka-final answer natin ay 2/3 rho cube sin p. Okay? Or, that will be 2 rho cube sin p over 3. Okay? So, that will be the surface area nitong given equation na ito. Okay? So, let's have another example. So, sa problem number 3, determine the volume in cylindrical system given by 2 rho squared, say, sin p cosine p dB. Okay, so pinapahanap sa atin yung pinaka volume nitong given equation na ito. Okay? Okay, let's answer this problem. So, ang dB natin na ginagamit sa cylindrical system ay equal sa rho d rho dp dz. So, dahil volume to, so triple integral ang gagamitin natin. Kaya naging triple integral ng 2 rho squared z sin p cosine p times yung dB natin, which is rho d rho dp dz. So, itong rho na to, i-multiply natin doon. Okay, kaya ang kinalabasan, 2 rho cube z sin p cosine p d rho dp dz.
meron pa tayong masisimplify dyan. Ito, 2, okay, 2 sine p at saka cosine p. Diba sa trigonometric identities natin, ang 2 sine p cosine p ay equal sa sine 2p. Okay? Which is, yun yung sine 2 theta is equal to 2 sine theta cosine theta. So, kaya siya naging sine 2p dito. So, nasimplify na natin yung pinaka-equation na to. Kaya ang kinalabasan ng triple integral natin ay equal sa rho cube z sine 2p d rho dp dz. Okay. So, pwede naman kahit dire-diretso mo siyang integrate, magiging mahaba lang ang solution mo, tapos tsaka mo isimplify siya using the trigonometric identities, you will arrive on the same answer. So, dito pa lang, so, umpisa pa lang na solution natin, as much as possible, para hindi siya mahirap integrate, dun pa lang, pag may nakita ka ng simplification using the trigonometric identities, gamitin mo na para mas mabilis mong ma-integrate yung mga term na given sa equation mo. Okay? So, dito, ang una ko yung in-integrate ay si z kasi yun yung pinakamadali. Okay? So, ang naging constant variable natin, si rho cube sine 2 theta. So, nilabas na natin yun. Kaya naging ganyan yung pinaka-equation niya. Okay? Rho cube sine 2 theta integral ng z dz. So, we use the far formula to integrate si z. At ang kalalabasan nun ay z squared over 2. Okay, kaya ang kinalabasan ng final answer natin, pag minultiply mo yung term na yun dito sa term na to, that will give you rho cube z squared sine 2 theta 2p over 2. Okay, tapos ang integrate naman natin ay 0. Okay, so ang naging constant variable naman natin si z squared sine 2p over 2. So integral ng rho cube d rho. So we use the far formula again to integrate itong given variable na yan. So ang integral ng rho cube, that will give you rho to the fourth over 4. Okay, so we will multiply this term to this term and you will get 1 over 8 ng rho to the fourth z squared sine 2p. So ang natitira na lang na hindi pa natin na-integrate ay si p. Okay, so integrate natin ngayon si p. So ilalabas natin yung constant variable naman, which is 1 over 8 ng rho to the fourth z squared integral ng sine 2p dp. So we let u, which is 2p, and then ang du natin magiging 2dp. Okay, so ang dp natin is equal sa du over 2. Okay, so magiging lalabas yung pinaka 1 half nun. Okay, so kaya ang kinalabasan, okay, yung 1 half na ito na multiply dun sa 1 over 8 na yon mamaya. So kaya ang kinalabas ng pinaka-equation natin, 1 over 8 rho to the 4th z squared integral ng sine 2p dp over 2. So yung 1 half na yun mamumultiply dun sa 1 8 na to, kaya naging 1 over 16. Okay, na naging rho to the 4th z squared integral ng sine 2p dp. So pwede na natin siya ma-integrate ngayon. So ang integral ng sine, diba, ay negative cosine. Kaya ang kinalabasan, 1 over 16 rho to the 4th z squared ng negative cosine 2p. Okay, so ang magiging final answer mo kapag minultiply natin yan dito sa term na to, that will give you negative 1 over 16 ng rho to the 4th z squared cosine 2p, or that is equal to negative rho to the 4th z squared cosine 2p over 16. So either of these two, parehas lang nasagot yon at parehas na tama. Okay? So, kung mapapansin mo, pasaya ng pasaya yung mga problem na sinasagutan natin as we go on dito sa pinaka-later part ng topic na ito. So, masyado niya na kayong pinangingiti ng todo-todo. So, kailangan ng iba yung tiyaga at sipag sa pagsosolve ng mga problem dito para matrain ka. Okay? At kailangan mong balikan ang yung integral calculus kasi yun yung pinaka-key factor sa pagsagot ng mga problem dito sa topic na ito. Okay, so I guess that's it. See you again sa susunod na tutorial. Don't forget to like and subscribe. Until next time, bye bye.